Yo, what's up mga kaisip? Mayong adlaw, happy Sunday sa inyong tanan no. So akong i-share lang namo ang among pamahaw karong kabuntagon na duha ka pinabulatag sa siyempre. Kami raman duha. Din palit mi og tuyo gabi mga kaisip bulad tag 14 ang isa ka bangan. Karon mga kaisip, hamalo na nato na siyempre bago ta mamahaw mga kaisip. Ampo sa tadirap. Salamat sa Ginoo sa mga blessings. So karon kurit na ta sa ato ang bulad mga kaisip. Tingnan lamiya kini nga bulad mga kaisip. Paborito kay namo nin duha kay ano ni malansi na bulad. So karon mga kaisip naman bibilin nga limpo kagabi ido ka agutad amo na lang po nang gitagidyot na nagduha-duha na lang po tagsa lang po nga na kay siyempre pobre man ta kurit juga dia gamay sa bulad nya kaning kaon po namo nga karon mga kaisip bahaw na itahid na niya lami kayo mga kaisip kadong mugna na ko ng mga kaisip palisan pa mo nag corn beef. Lami na kayo ang imong pamahaw mga kaisip basta gani niya ako mga kaisip ganahan ko magkaon og magkinamot kaysa magutsara. Sus kapaluyo pa din to ang gulat-gulat ng taon niya akong mga iring na kusluyo lami kay kitkito ning bulara mga kaisip so itunlo ni magsuka ang aslom. Biting lami okay na kayo mga kaisip sold na kayo akong pamahaw mga kaisip niya birahan ako lang may mga kaisip grabe mo kaon yung tawana ba. Ano po niya akong mga mingming das luyo, sige lang po panawag, puting sa baka kayo. Kapag gutom na po rin panlusla ng mga animal. Ano mga kaisip no, bigwasan na ito ng mayo na kasi katulong mugna na ito ng mga kaisip. Sigop sa ito sa itong mainit na kape. Dami. Hindi pang limugmong mga kape mga kaisip. Mahugdar mga gatas mga kaisip. So nang kape na lang po mga kaisip, kung na may gatas. Aron mga kaisip no birahan na nato ni mga kaisip dami jud gani magkaon ng magkinamot mga kaisip kaysa sa magutsara. Ako naanad man jud magkinamot, mas ganahan ko magkaon ng magkinamot. Grabe hamal kayo maayo. Grabe tawad na hamal lang yun. Di ba? Ukad na po mga kaisip. Siyempre daghan mining fried niya mga kaisip. Bahaw di mga kaisip. Ganahan di kong bahaw mga kaisip. The best kayo ang bahaw nga fried ni mo mga kaisip. Pagwasan na ni mo magic sarap mga kaisip. Okay na kayo ang dagan. Parisag Argentina na po mga kaisip. Kusi lang ganda kurit-kurit. Sulod na kayo ang pamahaw mga kaisip. Siyempre kapabukal, galuto po may saging para pang paniudto ng mga kaisip. Saging saba ba? Saging saba. Hamal ginandag mayo mga kaisip. So dugay juga ko ani naghuman og kaon mga kaisip. Bini mo kaisip ganahan juga ko sa sudan nga bulad. Kay ano, talagsa ra may makakaubulan mga kaisip. Kay magsakit niya mong mga kilid balo na mo nga magdikit as mga kakidnihan. So katulay magpa-shout out mga kaisip no. Comment lang mo dira sa comment section mga kaisip para ma-shout out mo na sa next video mga kaisip. Daghan kayong salamat din sa mga followers nga nag-follow sa ako o sa mga nag-suporta. Daghan kayong salamat sa inyo dira sa inyong tanan amping mo dira kanunay. Kung dirahan na po ng mga kaisip mo, ikaupat nga hugna, lagi na ko ng mga kaisip, hindi naman akong commander-in-chief, surrender naman siya, di ako na nagitiwas ng deep fried niya mga kaisip, kasayo mo kayo. Dirahan na to nino, ilamia juga sa mga kaisip, bisa ni nga nila niya musudan mga kaisip, pinubre pero ganahan di ko nga niya mga kaisip mukhaon. So, na si Radin nga mo aning portuhan dito sa Luyo, dayo, bantog, naglabay-labay mga tao mga kaisip, mga kasilinganan ako ba. Mga iring na ko di mga sabaan ginang mga kaisip ipang gutom ulit pang bigwasan ang mga kaisip so kulit ko ginagmay da mga kaisip karon mga kaisip nahurot na grabe gin Muhammad yung tawan na kaon yung duro buyag-buyag na gin yung tawan na gud pinasagdan sa kusina mga kaisip ba kulit gamay da bulad mga kaisip bulad na Siyempre rin ito Siyempre nahurot na to ang kuan mga kaisip fried nga bahaw kuka na butas bago na mga kaisip di nung mga kaisip siyempre kininaikar mga kuning lingkod rin ako na nang ginibirahan ng buro ni bulad na kurito na mula ha umuta na di mo mga kaisip o asa di mapalit ng bulara tingnan lang ko chat lang ko dia comment section lang nyo dia kahit ako palitan ako dia katurksiran putos na mga kaisip patra kabuksulod corn beef gamay sud kayo pamahaw yan dira sa kamo dia sa yung mga sudan dira sultan yung mga sudan ni comment niyo dia abing tawahan no hamal gid kay maayo babuyag ng bigtaan no ba sud mo kayong pamahaw mga kaisip
Nah. So kung wala pa na mahaw di mahaw na mo nabigwasan pa na kalima gatumog ako yung kaon na ni dili na ako ana ning iring. So pag uma na to mga kaisip no ako na nagibirahan og pahimaga saging. Tuo mag unggoy ri mo ka og saging. Ay unggoy dako mga kaisip ko ikog. Kaon mo saging dia. Ang umaga sa ba. Kung man mo kaon dia. Birahan din mo mga fruits dia pero good health kay katrada dia. Okay kayo no. So ikalimot og follow ug subscribe sa YouTube channel Police on Potre mga kaisip. Next video ta.